And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hanggang tingin na lang ako sa'yo dahil may asawa na ako. Hi DJ Rocky. Isa po ako sa masugid ninyong tagapakinig. At gusto ko na sa panahong ito, may ako naman ang magkukwento ng karanasan ko sa buhay. Itago mo ako sa pangalang Nika. 23 years old. Taga Davao City. At ito, ang aking secret file. Mahirap ang magsakripisyo. Lalo na kung alam mong mahal mo. Lalo na kung inibig mo yung tao. O patuloy mo pa rin iniibig ng palihim. Yes, DJ Rocky. Mahirap magsakripisyo. Lalo na pagdating sa pag-ibig. Yung bang magpaubaya. Sa isang parte kasi ng buhay ko, meron akong pinanghihinayangan. Hanggang ngayon. Na sana sinubukan ko. Na sana naghintay na lang ako. Na sana ipinaglaban ko ang nararamdaman ko. Back in 2016, nag-aral ako ng isang Bible class sa simbahan namin. Marami akong nakilalang mga tao. Bagong kaklase, kumbaga. Isa na ron ng taong naging tulay ng lahat ng sakit at pagsisisi na nararamdaman ko sa ngayon. May religious program kami noon at sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko ang isa kong kaklase kasama ang churchmates niya. Galing ako sa masakit na breakup nung panahong yun. Ang grupo nila ang nakapukaw ng atensyon ko. At syempre, yung taong tinutukoy ko na talagang pumukaw sa puso ko ay si JR. Gwapo si JR. Moreno. At ang sabi nila, maganda ang boses niya. So tinanong ko ang kaklase ko kung meron bang girlfriend si JR. At ang sabi ng kaklase ko ay, oo, may jowa na yan. Matagal na sila ng girlfriend niya. Meron akong kirot na naramdaman nung panahong yun. Pero ipinagpatuloy ko pa rin ang paghanga ko sa kanya. Kahit na alam kong may girlfriend na siya. In-stalk ko siya sa Facebook. Hanggang sa hindi ko namamalayan, na-in love na ako ng tuluyan sa kanya. DJ Rocky, minsan lang akong magkagusto sa isang tao. Pero malas lang ako. Dahil sa jowa pa or sa may jowa pa ako nagkagusto. Hanggang sa isang araw, may tumawag sa akin na number lang. Narinig ko ang boses na pamilyar sa aking pandinig. Parang huminto ang mundo ko. Dahil alam ko na si JR ang nagmamay-ari ng boses na yun. Marami kasi akong
ka-churchmate na tumatawag sa akin at gustong manligaw. Tumawag daw siya kasi humihingi siya ng pangunawa. At pasensya dahil makukulit daw ang mga barkada niya. Ang tanging nasabi ko na lang kay JR ay, "Okay lang, JR. Walang problema." Tapos binaba na niya ang tawag. At dahil sa tawag na yun, meron na akong number niya. Ilang beses akong nag-attempt na tawagan o di kaya na may i-text siya. Pero hindi ko yun ginawa. Kasi nga, nasa isip ko, babae ako at mali na gawin ko yun. Although nasasaktan ako sa tuwing may naririnig akong mga balita tungkol sa kanila ng jowa niya. Alam kong tanga ako. Kasi minahal ko ang isang tao na hindi man lang nagpapakita ng kahit konting pagmamahal sa akin. Lumipas ang ilang buwan at sa mga ka-churchmate ni JR, meron akong binigyan ng chance. Itago natin siya sa pangalang Kian. Mabait si Kian. Nakikita kong mahal na mahal niya talaga ako. Kaya sinubukan ko rin siyang mahalin. Sinagot ko siya. Pilit kong tinuruan ng puso ko na ibaling sa iba ang pagmamahal ko kay JR. Dahil alam ko namang mas deserve ni Kian ang love ko. Kaya lang, nagkamali ako sa naging desisyon ko. Dahil kahit lumipas ang panahon, hindi nagbago ang pagtingin ko kay JR. Kaya habang kami ni Kian, nagkasala ako. Nakipagrelasyon din ako sa kasama ko sa trabaho. Nagawa kong lokohin si Kian dahil sa kakulangan ng sarili kong pagmamahal sa kanya. Alam kong selfish ako. Alam kong napakasama akong tao. Pero kasalanan ko ba na nagmamahal ako ng isang taong hindi ako kayang mahalin? Sobrang gulo ng buhay ko. Dumating pa sa puntong nagdesisyon akong magpakasal na lang kay Kian. Dahil inisip ko nung time na yon, baka sa paraang yun, tuluyan ko na siyang mahalin. At bago kami kinasal ni Kian, ibinigay ko sa kanya ang sarili ko. Sa mahabang panahon, iningatan ko ang sarili ko. Ipinangako ko sa sarili ko na ibibigay ko lang yon sa taong habang buhay kong mamahalin. Pero parang hindi naman yun yung nangyari. O baka hindi ko yun matupad. Ibinigay ko sa taong pinag-aaralan ko pa ring mahalin, yung sarili ko. Pagkatapos naming ikasal ni Kian, nabuntis ako. At masasabi kong, ang hirap. Ang hirap dahil magka-church kami ni JR. Palagi ko siyang nakikita. At para akong pinapatay sa sakit sa mga panahong nakikita ko siya. Pilit kong binabaliwala ang mga nararamdaman ko para sa kanya pero hindi ko magawa. Hanggang sa nabalitaan ko one day na naghiwalay sila ng girlfriend niya. At wala na raw pag-asang magkabalikan sila. Sa panahong nakikita ko siya na durog, para akong hinihiwa. Sa sobrang awa ko sa kanya. Hanggang sa naging close kami. Hindi ko alam kung paano nagsimula. Dahil hanggang sa nanganak ako ang naging sumbungan niya sa mga sakit at heartaches niya. Hindi niya alam na sa panahong nakikita ko siyang nasasaktan, gusto ko siyang yakapin. At gusto kong sabihin sa kanyang, nandito ako. Mahal kita. Alam mo ba, DJ Rocky,
Ginawa ko ang lahat ng paraan para magkabalikan sila ng girlfriend niya. Para naman mabigyan ng kabuluhan ang pagbitaw ko at pagpapaubaya ko sa pag-ibig ko sa kanya. Pero wala na talaga. Hindi na raw talaga sila magkakabalikan. At sa ngayon, single si JR. Ako naman, married. Meron ako mga what ifs. Minsan nga, naiiyak ako. Na para bang sinasabi ko sa sarili ko na sana mas naghintay pa ako. Hindi sana ako broken ngayon. Sana may chance pang maging kami. Kaya lang, huli na ang lahat. Hanggang tingin na lang ako sa taong mahal ko. Hindi dahil sa hindi ako masaya sa buhay ko ngayon pero may mga panghihinayang lang talaga ako. Ngayon, palihim kong minamahal si JR. Alam kong mali, alam kong selfish, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko na mahalin si JR. Yes, DJ Rocky. Hanggang tingin na lang ako sa kanya dahil may asawa niya ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Mika. At ito ang aking secret file.